Hi guys! Hello! Welcome again sa Iwalski World Channel. So, for today's vlog, ayan, sinaselebrate namin yung birthday ng aming kaibigan. Yung naka-black, yung pinakapayat sa tatlo. Ayan, kitang-kita nyo naman kayang muscle. Diba? Oh. Do I really look like that thing here? So, he is now 34 years old. Tapos yung kasunod niya is 36. Yung sumunod is 37. So halos magkakaedad lang kami dito, guys. Happy birthday to you. Oh, wish! Thank you. Yay! Happy birthday, Arnel! Yeah. Parang plastic na saya natin. Guys, ito lang yung kanyang handa. Tatlong ano. Parang Yung totoo, masaya ba talaga Pizza. tayo? Anong flavor Masaya. ng pizza? This is Havaianas. Habayanas. Hawaiian. Hawaiian. Tapos yung Generous. maka- Habayanas. Bacon yung Pepperoni. And Bacon. Bacon. And with our own Pansit na walang gulay. Pansit without vegetable. And Cake cake. na walang ano. with Walang happy coffee. birthday. This is the cook. Sabihin surgeon. Uy, masaya nga nito, oh. Second part ng celebration na kasi. Siya guys yung Bakit hindi ano, na yung kayo? ating siya guys yung ating celebrator. Ayan. Kaya masarap yan moment. Si Mr. Arnel Adano ng pinagbirayang malaki. I-open nga natin yan kuya. Mister, what am I? 50 years old? Masarap yan. Happy birthday to you. Ako masaya. Actually guys, ito yung kanyang second time na ano, celebration. Meron na Kasi kaming siya ano, nauna. bisita. Tayo na naman. Si Father kasi pinaalis. Pinalis niya kasi si Father, yun na lang ang nag-iisang bisita natin. Si Brian kasi,